We can do it. Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We can do it. Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito na naman po ang ating palatuntunang, We Can, can Do it. it! Kami po nga po ang nakakasama, Jonathan Mortiz. At ako naman, si ate maruse Peda Javier. Yeah. Dan, uh, talagang nasa February na tayo. Um, the delicious. second month of the year. Parang kailan lang tayo nag Christmas, kailan lang tayo nag happy new year. Yeah, I know, I know. Grabe. Valentine. I know, I know. Hoy, malapit na rin Ang birthday ko doon. Hoy. Uh, no, hindi, hindi 'wag 'wag nating i-promote 'yan. Teka muna. Mm. 18 years old ka pa ba? <laughs> ang pag-iisip natin. Ang pag-iisip. But we welcome you once again sa ating programa. Kami po ay enjoy na enjoy every time we are together gang um, we can feel that you are with us at saka maraming salamat dun sa mga sumusulat sa yes. atin and just give just to say hello is something very special sa amin. Well, yung mga bati po ninyo, yung mga notes ninyo na yes, we mm -hmm. are with you mm -hmm. praying for the work ng yes. FEBC mm -hmm. Uh, nagpapasalamat din sila sa mga guests natin kung paano sila na pagpala. Ayun uh, mm -hmm. po ay uh, malaking malaking encouragement sa amin. Yes, yeah. oo. At saka talagang um, you know, we we are we are connected. We are connected mm -hmm. as brothers and sisters in the Lord. And uh, thank you sa ating mga guests ano kasi right, sabi nila, right. ang ganda naman ng kanilang mga patutuo. Yan, yeah, may special guest po ulit tayo. Yan, alam ko nakikita nyo siya dyan pero uh -huh. tahimik po ang ating at uh, mapapakinggan po natin siya. E first week uh, of the month, first Sunday of the month, kaya ho ang devotion na mapapakinggan natin. Mm -mm. However, ito po ang programang We Can Do It, na papakinggan sa FEBC Radio TV, sa Facebook, at gayon din po sa YouTube channel ng 702 DZAS, FEBC Radio TV. Gayon din sa channel 185 sa GCTV tuwing Sabado, alas 6.30 ng umaga. Ayun, mm -hmm. binabati din pala natin ang ating mga uh, televiewers mm -hmm. sa ating programa. Kamusta po kayo? Sana makasulat din kayo sa amin right. Ano, ano, uh, it's mixture na kasi meron, ta radyo, mm -hmm. yung lagi tayong mapakinggan right. sa radyo. Oo. Ngayon, sa so Facebook na rin, mm -hmm. nakikita natin tayo Correct. sa YouTube. That's right. And also po dito sa GCTV. Mm -hmm. So, ayan, sabi nga Price nila, guy. oh, ngayon lang ho namin kayo nakita oh, sa oh na. <laughs> personal. <laughs> personal talaga. Kitaan. Oh. <laughs> Kaya kami ho ay uh, medyo uh, Uh, enjoy na enjoy sa aming ano especially kami tatan, we look at each other ganito na pala tayo ta I know Nakikip. nagbabago oo oh, oh. kaya yung uh, ngayon, ni pebrero na 2022 I know. wow at uh, next time 2023 oh ang bilis pero alam niyo very fast ang uh, you know time flies lagi nating sinasabi ang, time flies at mm -hmm. the same time Uh, marami hong pinapagawa sa atin ng Panginoon and uh, we want to see the blessing ng Panginoon nagpapatuloy and time is short. Yes, yes. I'd <laughs> like to mention that. Mm -hmm. Yeah. Well, Ate Maru, simulan natin itong FEBC uh, International, FEBC yes. International. Mm -hmm. alam po ninyo meron po tayong uling i-highlight uh, ang atin pong FEBC Mongolia. Mm. Uh, sa mga previous na information na binahagi namin sa inyo, ang, ang FEBC Mongolia ay young. Uh, at ang Mongolia itself, it's a young church. Tawag natin dyan, young church. 30 years old, ang FEBC nag-celebrate ng, ng uh, 20. Pero ho, gusto kong uh, banggitin sa inyo, sa lahat ng mga panalangin ninyo at suporta ninyo sa FEBC, in year 2021, ang FEBC po, as they celebrated 20th anniversary sa Mongolia, mm. we received the best radio station of the Year. Wow. Ito pong award na to ay mula sa Mongolian Journalism Association. Yes. It's a home prestigious award given sa mga media companies who tackle social injustice, and betterment of the life in the community. Praise God. Alam po niyo ang mm -hmm. uh, Christianismo po ay talagang mag-protect -pro sa, sa justice ng Panginoon. Amen. And we just mm -hmm. like to declare that truth. And um, pagka nakakilala tayo sa Panginoon ay yung community, yung tao, kasi nagsisimula naman sa tao. Mm -hmm. ano? Pag nagbabago tayo inside out, maapektuhan ho yung pamilya natin right. sa family mm. maapektuhan ng community mm -mm. and ng community na nakaapekto sa uh, sa bansa yes yes Yan. and I, uh, how i wish and i i pray na ito pa rin ang uh, tatanggapin ng mundo kasi nag-iiba talaga ang mundo uh, mm -hmm. ang mundo po ay binabago ang uh, family pero ho, tayo ay magpapatuloy sa, sa salita ng Diyos. And kung ma, na-remember po ninyo noong nabanggit natin ang ilang ilampung mga kristyano lamang ay uh, sa Mongolia noon. Yes. That yes, was uh, 1989. Yeah? Uh -huh, uh -huh. And there were only about five, six Christians, uh, known Christians uh -huh. in Mongolia. Ngayon po... 100,000. Wow. Nakakakilala God. po sa sa Panginoon. And wow. that was only uh 30 years uh, ago. Mm -hmm, mm -hmm, um mm -hmm. and what God is doing at nagsimula po ang FEBC after 10 years na magkaroon ng Christianismo sa sa Mongolia. Okay. Oh, In wow. 20 years na tayo mm -hmm. ngayon. Mm -hmm. eh Ngayon po, meron na tayong 13 stations na go-operate sa Mongolia. Oh, wow! At dadagdagan pa natin ng 11 more para hmm. talagang makover ang buong Mongolia sa Gospel ng Panginoon. Wow, we'll pray for that. Yeah. That's gonna be 24 stations mm -hmm. now. Right, right. Wow. Ang... Ang number po ng Mongolia ay hindi naman kalakihan mm -hmm. pero still million, 3.8 million okay ang Mongolia. Uh, and tawag po natin sa kanila kasi dito ay outer Mongolia. Ang inner Mongolia kasi ito yung nandoon sa loob ng China. Oh, okay. Okay. Marami pa rin mga Mongolians doon mm -hmm. sa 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 China mm -hmm. Pero siyempre it's hawak ng ng China yon. Mm -hmm. uh, kaya po uh, tayo dito sa Outer Mongolia ay nakaka-operate ng stations pero doon sa sa inner wala tayong station doon okay. pero ang prayer natin ay magkaroon din tayo ng and we are magkakaroon tayo ng may ministry tayo doon amen and gusto ko lamang banggitin sa inyo ilang pong mga mga testimonies uh, ang malaking population din sa Mongolia ay tinatawag nating kasak kasak people You know, kasi magkakalapit yan Mongolia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, oh, you know, mga Stan areas. Mm -hmm. Pero marami dyan sa, sa mga Kazakh. Mm -hmm. Meron ho tayong isang listener, ang pangalan niya si Myra Gul. Sabi niya, I'm Kazakh and I'm living dito sa province na to, sa Mongolia, with my mother. I'm one of only a few Christians out of my entire extended family. My mother is a Christian too. I love to read my Kazakh Bible. Sometimes my non Christian relatives want me to pray for their businesses or other issues going on in their private lives. Mm -hmm. So, witness. Na siya, no? when this happens, I'm very glad to mobilize them to pray together. I know I'm here on this earth to declare Jesus as my Lord to all. of my family. Amen. Mm -hmm. You know, mission. <laughs> yes. You know, may, may, mission siya, no? Yes, yes. And ito ho yung gusto nating ibahagi sa inyo. Meron ho kayong mission. Mm -hmm. Bawat isa po sa atin sa pagpapahayag ho ng salita It's Very, very simple. Ah, mm -hmm. uh, nakikinig siya sa atin as kasak, kasak uh, person. At ang sabi nga niya, I know I am here on this earth to declare Jesus as my Lord to all of my family. Mm -hmm. Meron naman tayong isang listener din, pangalan niya si Tungalaga, I'm 70 years old. Uh nakatira po siya sa Ulan Bator. Ito po yung capital ng Mongolia. Because uh, all of my children live abroad. While ago, I was given a radio by FEBC Mongolia. Oh. It's oh. now a true friend. Especially during the pandemic when I cannot go to my local church. Oh. I spend all my time at home. Sometimes I feel alone, but the radio helps me not to feel as lonely or get depressed. I often turn on the radio to listen to worship songs and the messages that come on at midnight. I also start to take, oh, ito mm -hmm. Alam niya mission niya? theological mm -hmm. program. Offered by your station, and I am progressing nicely. Oh wow! I'm so wow. happy to be growing in my biblical knowledge. Hmm. So, yung kabuuan po ng ministry ng FEBC uh, Mongolia, meron tayong programs doon na yeah. pangalagaan ng justice, pangalagaan ng community, meron din tayong programs doon na para turuan ng Biblia ang mga tao, ang mga nakikinig sa atin and mga definitely ang music kasama natin siya. Yeah, yeah. So we we thank the Lord po sa sa mission ng FEPC mm -hmm. uh, Mongolia. Uh patuloy niyo ho kaming ipanalangin uh, sa atin nga pong gawain ito. Yan. Ang ganda, ano, um, wow. Uh, God is working in many many ways in wonderful ways. na hindi natin expect because that's our God. Mm -hmm. He mm -hmm. works. Amen. Amen. You can do it. We can do it. Really, we can do it too. You can do it. Yes, we can do it. Really, we can do it too. Yes, yes, Lord. We can do it together. Mm -hmm. Napakaganda na ating partnership. Ang ating partner, ang ating Panginoon, ay, uh, uh, he's always working. Hindi siya natutulog kasama natin. Mm -hmm. Baski saan tayo, ano man ang tinadanas natin sa ating buhay, nandiyan po ang Panginoon. Because He promised He will never leave us nor forsake us. Amen. Mm -hmm. Wala well, nating Excited tayo ngayon. I know. Yeah. One of my best friends mm -hmm. in the ministry. Right. Napakabait nito eh. Gusto ko maging ng puso. kapatid talaga mm -hmm. ito eh. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Iba lang yung nanay niya. <laughs> <laughs> Ate Marug, maganda yung sinabi mo kanina. Any challenges we have? Kasi itong itong sasabihin o mensahe sa atin ng ating pastor ay mm -hmm. it's about that. Yeah. Marami tayong mga challenges in life pero after that, Magpupuri uh, tayo sa Diyos Amen, yeah. amen Ay nako um, This is his second time sa ating mm -hmm. uh, uh, Programa siya po ay uh, Former member ng UP Madrigal Singers mm -hmm. uh, One of the soloists actually Of the University of the Philippines The famous Madrigal Singers right. Ay papuri singer mm -hmm. And the leader of the group The musical director Of mm -hmm. the group Back on Track Now he is a pastor. Yes. A pastor ng East Alton First United Methodist Church Church in Chicago Illinois. Yeah. Ang amin kaibigan ang amin kapatid sa Panginoon. Talagang yeah. enjoy na enjoy ako sa batang ito. Mm -hmm. Hindi. Pwede na Bimata. ba ako magsalita? <laughs> Edward Granado, si Tarot. Hey! Oh, well, na ating senior. Senior, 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 senior ko. Pwede na ba magsalita? Oh, yeah. yeah. anyway. <laughs> pwede, pwede na. Uh, <laughs> sa'yo na, sir. Sa'yo na. Correct, correction lang. Uh, East, uh, City of East Alton. Kasi Chicago uh, a city is oh, city City of ah. East Alton. So oh, yeah. malayo ako sa Chicago actually. Chicago is a oh, very city. big city. Oh, five yeah. hours, five hours away ako doon. Mm. So, pero parte pa rin ng Illinois. Okay. okay. Um, oh. The city so hindi hindi Alton. sa Chicago, hindi sa Chicago City. Hindi, hindi. Um, oh, okay. Hindi. East mm -hmm. Alton. Oh, yun East yung city. Alton. Okay. This is the city pala, East Alton. Right. Kaya nga, East Alton, no. First United Methodist okay. Kaya po kung kayo'y malapit sa East Alton, yeah, yan. yan ho ang church. Yes. Right. Ka -ka actually, just across namin is St. Louis, Missouri. Katawid, oh. ka lang, katawid ka lang ng bridge, iba na yung state. Ah, talaga? Oo. Boundary 30, pala. Boundary. Yeah. 30 minutes away lang kami sa St. Louis, Missouri. Kaya... Um not not uh, I praise God really uh Jonathan uh, Atimaru for mm -hmm. uh, inviting me again in your uh, yes. segment at uh, uh araw po ng ah, uh, buwan ng pag-ibig Yes uh, itong February yeah. so uh -huh. Ah, uh, tulito li na ba? Uh, yes. Yeah, yeah, yes. Sa... Uh, By but... the way, pasalamatan natin Panginoon kasi hindi kayo tinamaan ng tornado. Oo nga. Oo, oh, oh, mm -hmm. nakaraang uh, oh, uh, buwan right. nung no? but yung, uh, we are yung so thankful. Yung uh, tornado na dumaan sa amin, it was like actually nine miles away uh oh, okay. from from East Alton kaya uh -huh. talagang dito malapit kasi yun. may may si oh, malapit nang nine miles uh, -huh. uh may siren kasi dito it's a warning kapag uh -huh. uh, yung siren na yun was heard sa gabi you have to go down to your basement kasi yung mga bahay po dito may mga basement mm -hmm. so yun, yun yun yung safe area namin so three times po yun Akit baba kami oh okay na wala na o baba ulit Mm. Okay na talaga <laughs> Three talag, times yeah. na drink, Talagang oh, nag wow. By the way, naalala rin natin yung mga tinamaan nung exactly, oh. no? Sa Siargan, oh, yeah. sa, mm -hmm. sa, Southern Philippines. So, right. Yeah. Yeah, ito. Pinapanalangin natin. Kaya nga, tama-tama yun sa ano natin, eh. Sa... Hmm. Meditation natin. Sa meditation. Okay, I mean. na ito. Psalm Salmo Sampu or some 10, Sam 10 yes. which is actually as a prayer uh, for deliverance mm -hmm. actually oh. prayer for deliverance from enemies actually sinasabi from enemies pero uh pwede rin natin maging enemy ang ibang classing enemy eh, di ba yung mga typhoon yung mga mm -hmm. uh, because these these are the uh, parang challenges na hinaharap ng mga Kristiyano on how really we are responding from this kind of uh, experiences in our everyday walk. Sige. And and so yeah. Sam 10 is that uh, encouragement from the writer siyempre si David uh -huh. yung sinulat niya to. Uh -huh. At uh, uh, nung, nung binabasa ko nga bakit kaya siya nagumpisa sa why? <laughs> <laughs> why? Diba? Tinuturoan tayo ng tinuruan tayo ng Panginoon eh ng Panginoong Hesus para bag, uh papano manalangin di ba mm -hmm. we should actually praise God uh, from our di ba yung prayer niya na uh, this is how you should pray our Father yeah. Lord. Mm -hmm. <laughs> so we're just actually praising God you know yung bungad na panalangin natin lagi but this one si si David he he opened it up with why oh Lord why <laughs> <laughs> mabigat yun eh Ibig sabihin uh, there's this sense of urgency in the heart of the writer kaya niya isinulat to. Nagtanong ka agad siya. Mabigat na mabigat ang pagsubok ang pinagdadaanin ng ating kapatid. Uh, at uh, uh, as, as he was praying to God, and he is actually in deep trouble. Tapos as, as he is experiencing that troubled life, he's now acknowledging other people that are affecting yung kanyang kalagayan. He he actually expressed himself uh, wicked people nga no sinabi niya yung mga arrogant uh, mga arrogante, yung mga mayayabang na tao uh, eh sila pa yung nagpa-prosper. Mm -hmm. you Naron, know, sila yung nagpa-prosper tapos ako bilang bilang anak ninyo eh parang kinalimutan niyo ata ako, Panginoon, which is which is actually uh, a reflection on my part as a as a believer and as a follower minsan naaapektuhan tayo doon sa mga ganung klasing pagsubok ng buhay so we are actually expressing ourselves the, the, the psalmist actually what he was expressing himself eh, sinabi niya in first uh, verses 1 to 2 why o lord do you stand far off why do you hide yourself in times of trouble okay? tapos it's uh, sinabi niya sa Panginoon in arrogance the wicked persecute the poor let them be caught in the schemes they have devised he he was actually telling god ano ba panginoon ano hmm. bang ginagawa ninyo sa akin itong mga mga taong ito eh kailangan ng dispatchahin ninyo <laughs> he, he was really uh, uh, asking for vengeance over these enemies uh pero pag pag uh, ang haba eh, ang haba ng sinasabi niya on how he was actually describing uh these wicked people tatalo ako kasi mahaba ito eh pwedeng mm -hmm. pwedeng yeah. going pwedeng going isang linggong sermon ito eh sabi <laughs> niya in verse 5 their ways prosper at all times yun 'yung mga jad, mga ano to ah, mga wicked people their ways prosper at all times in this is in verse five your judgments are on high out of their sight as for their foes they scoff at them they think in their heart we shall not be moved throughout all generations we shall not meet adversity their mouths are filled verse seven their mouths are filled with cursing and deceit and oppression under the tongues are mischief and iniquity they sit in ambush in the villages in hiding places they murder the innocent yon literally he was really telling God, ganito itong mga taong ito. And yet they are, you know, nagpa-prosper sila. Tapos ako bilang mana ako pa yung hirap na, hirap na hirap na hirap na hirap na parang kinalimutan nyo talaga ako, Panginoon. Well, that is really uh, the reality of life. Uh, hindi naman natin hindi naman sinabi sa sa Biblian talaga na pagkayo naging Kristiyano eh talagang we are going to where uh, we are we will be sleeping on bed of roses ano. Mm. Hindi mas ito itong nararamdaman ko eh nung nag, nag akong, uh, follower ng Panginoon. Yung mga pagsubo ko mas tumindi pa. <laughs> mas tumindi pa talaga. Uh, hindi ko kayo tinatakot mga kaibigan, <laughs> mga kapatid ko. Pero ito talaga ang ang reality ng ating pananampalataya kasi may purpose ang Panginoon eh. May purpose ang Panginoon kung bakit tayo dumadaan sa ganitong pagsuok. As a pastor here in East Alton, ang congregation ko is actually from 60 years old and up. Mm -hmm. So talagang nakikita niya na yung mga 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 members ko eh nasa dapit hapon na. <laughs> so so yung mga questions nila uh, yung iba natatakot na mamatay, di ba? Yan hmm. enemy yan eh. That's really an enemy, di ba? Yung death, it's an hmm. enemy. Hmm. Uh, uh, yung yung mga yun yung mga uh, nagkakasakit, di ba? Uh, takot na takot silang magkasakit, di ba? So uh, yung yung kanilang situation they they really rely on their own strength uh, kaya dumadaing sila eh dadaing talaga sila sa panginoon and as a pastor kailangan you will give them the comfort that comes from god para magkaroon pa sila ng, ng uh, mas, mas matibay na pananampalataya and so in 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 this passage really uh, if if you're going to read it Uh, the psalmist really expressed himself thoroughly before God ko ano talaga yung bigat ng nararamdaman niya pero ito naman ang, ang maganda dun sa nangyari sa passage na ito because uh, the, the, the psalmist actually submitted to the power of God hmm. although although sinabi niya lahat ng kanya kailangan sabihin in pa rin niya yung kapangyarihan ng Panginoon which is ito ito talaga dapat ang ginagawa natin naiintindihan tayo ng Panginoon alam niya ang pinagdadaanan nating lahat at alam niya rin kung ano ang gagawin niya ang hinihintay lang talaga ng Panginoon from from us is ano ba ang magiging response mo ikaw ba eh mawawala ng pananampalataya o magpapatuloy ka sa pananampalataya mo as as you are going through these experiences in life. And so in in verse 16 you will see here 16 hanggang 18 lang tayo. This is uh, uh, from verse 1 to 18. Uh, from verse 1 hanggang uh, 15. Yan yung mga complaints niya. <laughs> Sinabi niya lahat. Pero sa verse 16, sinabi niya na, The Lord is King forever and ever. Ayan na. Sinabit niya na yung sarili niya. The Lord is King forever and ever. The nation shall perish from His land. Sinasabi niya na ganito kapang, ang kapangyarihan ng Panginoon ko. And so he said, O Lord, you will hear the desire of the meek. Alam niya yon. Okay? Inacknowledge niya ulit. You will, uh, you will strengthen their heart. Okay? So sinasabi sa atin ng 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 ng, ng, psalmist na ang kapangyarihan natin ang lakas natin nang gagaling sa Panginoon. Hmm. Uh, you will incline your ear to do justice for the orphan and the oppressed so that those from earth may strike terror no more. Alam niya rin. Alam niya rin na ang mga itong mga wicked people, itong mga taong tumalikod sa Panginoon itong mga taong gumawa ng kasamaan sa mundo hindi magpapatuloy ang gawain ito mm -hmm. kasi in the long run the power of God will indeed indeed be demonstrated with that true justice na nanggagaling sa Panginoon mm -hmm. masakit man isipin masakit man isipin na uh, marami pang hindi nakakakilala sa Panginoon kaya nga ito yung trabaho po namin na mga mga mana ng palataya is really for you to receive the saving grace of God. Kasi totoo yun eh, kung hindi nyo nga naman inacknowledge ang kapangyarihan ng Panginoon at ang salvation na nagagaling sa ating Panginoong Jesus, saan po tayo pupunta? Di ho ba? May, ay, ay, ano, basic ano yun eh, parang, parang uh, ang ang direction noon is totally against God. So so what how do you expect God uh, how will he respond to your actions? Mm -hmm. Kaya nga sinasabi sa Biblia na uh, he is a just God. He mm -hmm. is also a loving God, he is a forgiving God, but then hindi mo naman pwedeng isang tabi na uh, yung justice eh hindi niya rin i-demonstrate. -de hindi po ba? Mm -hmm. So kailangan ma-realize po natin yung lahat na ang pagmamahal ng Panginoon eh ganun na lamang. Tipo ba binigay niya nga si Kristo bilang uh, tagapagligtas ng San Libutan. All we have to do napakadali nga ho ng gagawin natin eh. All we have to do is to accept him and receive him as Lord and Savior. Okay na tayo. Hindi na tayo uh, maaring pang mahiwalay sa kanyang banal na presensya dahil mm -hmm. si Kristo ang nagbigay sa atin ng tunay na kaligtasan. So, sinasabi ng Psalms natin, we have to submit ourselves, our total selves to our God who is the one who he, uh, he knows everything. He knows what's going to happen to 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 happen in this world. Unless we give ourselves to God totally, then uh, doon ho tayo magkakaroon ng problema. <laughs> Di yeah. po ba? So, wag po tayong mangamba dahil ang Panginoon ay mapagpatawad, mapagmahal at kailanman hindi po tayo pababayaan. Ito po si Pastor Ed. Yeah. Ng Calton, First United Methodist. Amen. Thank you. Thank you, Pastor Edward. Uh, alam mo, it's it's really amazing how God uh, is open for for our you know mga hinaing. Oh, oh. One, one to 15 yun ano? One to 15. Exactly. Oh, so, yeah, I, so, was 15 to uh, 16 uh, to 18. 18. And, uh, you know, it's it's just a matter of okay, just settle it that who is in control atang right. at Dios ang in control. Amen. amazing thank you Pastor Edward <laughs> yeah at usually And mahaba yung ating eh. And oh, like, oh yeah mahaba lang, <laughs> ito oh, lang pala. Oh, <laughs> nga. mahaba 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 Ang mahaba <laughs> mahaba napakinggan lahat ng Panginoon yon. <laughs> Amen. No, <laughs> oh, totoo yun. Right. right. Yeah. Pastor Edward, salamat. Brother Edward, Edward, nako. Maraming we're salamat. So we're so blessed. We're so blessed by your ministry at sa uulitin. Ha? Yes, ma'am. Okay. Sa uulitin po. Marami pa tayong taon na buwan. God bless po mga kapatid ko sa Pilipinas. Okay. Salamat. Oh, God bless salamat. Edward and God bless salamat sa si Jonathan, your Salamat. too. And the family. All right. We can do it, yes, we can do it. With Christ who gives us strength, we can do it, yes, we can do it. With Christ who gives us strength. Yes. Okay oh, I can I like We that. can do it We can do it okay. Maraming Amazing. maraming salamat po sa gabay ng Panginoon sa atin. Mm -hmm. Ang ating programa po ang We can do it ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702-DZAS-FEBC-RADIO-TV at gayon din sa channel 185 sa GC-TV. Well, to kami po'y magpapaalam na. Thank you so much again, Pastor Edward. Salamat po. Salamat. Maraming salamat. You know, I love that shirt. Yeah. <laughs> Ay, siguro mayroong kambal yan. <laughs> Sige, ipapadala ko. Okay. <laughs> salamat, salamat. Yeah. Okay. Sa tulong po ng Panginoon, Amen. we can And do it. Mga yes. kaibigan, maraming maraming salamat po. Sa pastas. God bless po sa lahat. God, God bless. bless. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Inyong narinig ang We Can Do It Dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV Agapay ng Sambayanan